Hawak mo ito. Tignan natin reaction ng nanay mo. Huwag mo hawakan yung camera dito. Yan. Okay na. Tingnan natin, ha? Tingnan natin kung gano'n yung... Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, amin. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, nasa inyong harapan ang iyong anak at muli kong tatawag at mananalig at mananampalataya. Nasa inyong harapan ang iyong anak upang gamutin niyo po siya ng inyong mapagpalang kamay. Kung meron man pong nananakituan ng mga spiritual dito sa taong ito, tinatawag kita sa spiritual ng Panginoong Kristo at makipag-usap ka sa akin upang kalasin mo ang lahat ang nilagay mo sa Kanya. Walang sakitan, kapayapaan ang aking dala. O pwede ka ba lumaya sa loob ng katawan ng tao yan? Sige. Tatanungin kita, bilang alipin ng aking ama at instrumento niya, bilang alipin ang uulitin ko ng aking ama at instrumento niya, walang sakitan, aalis ka sa loob ng katawan niya? Sige. Ulitin ko ang tanong, bilang alipin ng aking ama, aalis ka sa loob ng katawan niya? Ha? Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa Kanya? Sagot, may takot ka ba sa Kanya? Wala kang takot sa Panginoon Kristo? Hindi mo kilala si Kristo? Hindi mo kilala si Jesus? Babae ka, lalaki? Babae ka, lalaki? Tinatanong kita kung babae ka, lalaki. Ayaw mo makipag-usap sa akin. Bakit mo pinapasakit ng ulo niyan? Hindi yan makukuha sa hilot basta-basta kung hindi ka aalis sa loob ng katawan niya. Hindi mo kilala si Kristo. Tinatanong kita, kilala mo ba sa Yeso Kristo? May takot ka sa Kanya? Tao ka hindi? Hindi ka tao. Elemento ka, espiritu. Elemento ka o espiritu. Pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niya pag hindi mo ko kinausap bilang alipin ng aking ama. Tao ka, instrumento. Espiritu. Elemento. Hindi mo alam kung anong elemento ka? Ano? Ano ka? Elemento ka? Sagot! Anong elemento? Anong elemento? Kapre, maligno, tiyanak, ninuno, nuno, etc. Ano ka? Ano? Kapre ka? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Sa ngalan ng Ama, saan ka nakatira? Pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Aalisin mo nilagay mong sakit sa ulo niya. Alam ko to na hindi ordinaryong sakit ng ulo to. Kaya hindi ko to hinihilot dahil alam ko may nakasanib. Kalasin mo. Lahat. Tanggalin mo sakit niya. Lahat. Kalasin mo. Tanggal. Gusto mo palang magandang pakiusapan. Wala sakitan. Hindi pa kita ginagamitan ng posporo at papel. Mamili ka. Gagamitan kita ng sandata o kakalasin mo yun ng walang alinlangan. Kalas. Oh, sabi ko sa'yo unang tingin ko pa lang sa asawa mo. Dati po kasi na ganyan na rin po siya. Yung Kita mo galing yan. kasi ng abroad. Kung papahilot ko yan, tingnan mo, ang lakas-lakas ng blood pressure ko sa katawan ko, tumatay yung balahibo ko. Ibig sabihin, may nakasanib sa kanya. Kung ihilutin yan, hindi yan mawawala. Kaya po sabi niya po kapon, may mabigat sa, para may nakasabit sa May likod ko, sabi puno niya. ba kayo sa banyo? Wala naman po. May mga ano po doon, mga halaman-halaman na ganyan Alaman, po. titingnan ko to kung nagsisinungaling tong dentik na kapre nito eh. Bilis! Kalas! Ang pinakapuno namin po doon, matagal yung atis. Ay, yung puno pa rin yun. Opo. Atis. Okay, kalas! Kaya po marami po yung mga halaman pong... Malalaman natin to. Kapre ka talaga? Anong pangalan mo? May pangalan ka ba? Matagal ka na sa bahay nila? Sa puno, matagal ka na? Saan ka mo siya nakita? Sa malaking bahay.
Sa malaking bahay. Yung pong pinuntahan niya pong nagpag-birthday po siya. Nag-birthday itong taon ito, nakita mo sa kanya. Bakit? May gusto ka ba sa kanya? May gusto ka? Di ka ba naiyan ng ganyang asawa at anak niya? Nakikiyapid ka? Alam mo ba masama yung nakikiyapid at nanasa? Ano ba nagusto mo sa babaeng ito? Walang sakit Anong nagusto mo sa babaeng ito? Oo, kasi nag-birthday. Maganda? Wow! Lahat ng tao ay nilikha ng Diyos ay maganda. Para sa paningin ng Panginoon Kristo, kahit anuman kasarian nito o anuman kasitwasyon nito sa mundo ay maganda. Hindi ka po pwede dito at hindi ka pwedeng umibig sa Kanya. O pwede bang umalis ka lang dyan para wala nang sakitan? At bumalik ka doon sa bahay mo doon sa malaking pinuntahan niya? O gusto mong patayin kita sa loob ng katawan niya? Alis ka. Bago ka umalis, kalasin mo muna yan. At hindi ka rin naman makakaalis yan basta-basta. Kita mo hindi ko na siya tinawag, nandiyan na sa loob ng katawan ng asawa mo. Ibig sabihin, may salib yan. Kahit 100 beses pa yung nilutin, di mawawala sakit ulo niyan. Yan ang sinasabi ko, lilinisin mo na sa spiritual bago siya hilutin. Hindi ko siya mahihilot kung may nakasanib. Pag lumalis siya dito sa bahay namin, at bumalik kayo sa bahay nyo, mamaya-maya konti sasakit ulit ulo niya. Babalik din po yun. Babalik yun, siyempre. Umalis lang siya dyan. Lumabas lang ng gate namin, di siya makakapasok. Pero pagkalabas niya dyan sa gate namin, wala nang selyo yan. Susunod ulit yan, nakasakay kayo sa sasakyan. Sasampa ulit yan. Kailangan selyuhan siya para hindi na siya balikan. Bilis! Lalaki ka, kapre! Okay, kalas, may gusto ka sa kanya? Ano ba namang kinagugusto mo sa kanya? Maganda siya, yun lang sinabi mo? Okay, kalas! Bilis! Kita nyo? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ano nyo ito mahihilot? Kung may nakasanib sa kanya, kahit hilutin po siya, hindi po yan mawawala kasi may nakasanib. Wala naman tong kling-kling. Isipin nyo pinapikit ko lang siya. Ilang beses ko po siya tinanong. Pag tinanong kita, babae ka lalaki, natural sasagot niya babae. Ngayon pag tinanong kita, kilala mo ba si Kristo? Natural si Jesus ang magagamot sa kanya. Hindi niya daw kilala ang Diyos natin. Hindi niya kilala si Jesu Kristo. Pero ba wala na? Alis ka na sa loob ng katawan niya. Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Nakikita kita sa loob ng katawan niya. Kitang-kita kita ng dalawang mata ko. Ng mata ng Pong Jesus Nazareno. Sensya na kayo, may maraming tumatawag. Wag muna kayo tumawag. Nagla-live tayo. Nabibitin yung video natin. Ano? Malis ka na. Huwag mo na samahalin Ito pakiusap bilang alipin ng aking ama. Pakiusap talaga. Hindi ka pwedeng umibig sa kanya. May anak na siya. May 5 na siyang anak. May asawa siya. Bawal makiyapid sa amin. Bawal magnasa at bawal mag-ari ng hindi pag-aari. Naintindihan mo? Ang sa inyo ay kalahin nyo. Ang lahi namin ay puro tao. Naintindihan nyo na? Kami ay nilikha ng Diyos Ama sa langit. Nilikha rin kayo ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Naintindihan mo? Ilang liwanag sa paligid mo? Isinyas ng kamay mo. Ilan liwanag sa paligid mo? May nakikita ba liwanag? Wala. Meron ka nakikita? Wala. Ilan? Isinyas mo sa kamay mo. Ilan? Iangat mo yung kamay mo. 2. Ano sila? Maliwanag? Alam mo sila kung babae lalaki? Maliwanag na maliwanag lang. Nasaan sila? Ituro mo. Ituro mo. Nasaan yung liwanag sa paligid mo? Nasa paligid mo ba yung liwanag? Ituro mo. Nasaan? Nasaan? Yan liwanag niyan. 2 sila. Pupugutan ka ng mga leeg niyan pag hindi ka kumala. Kakalas ka, hindi. Kakalas ka na. O tanggalan na lang kita ng leeg. Gusto mo? Huwag mo na itong ibigin, kapre, Naintindihan mo? Matanda ka na bang, kapre? Matanda na. Hindi kita pinapayak, huwag kang umiyak. Hindi ka ba naawa sa taong ito? 5 anak niya. Sasampa ka dyan at bibigyan mo siya ng sakit at may gusto ka sa kanya. Hindi pagmamahal yan. Kung mahal mo siya, dapat hindi mo siya binigyan ng sakit. Di ba pag sinabing mahal, yung taong minamahal mo ay hindi mo dapat saktan. Naintindihan mo na? Nandiyan asawa niya. Di ka ba nahiya sa asawa niya? Bawal yun. Naintindihan mo sa amin? Bawal makiyapid. Nakalagay ito sa Bible. Naintindihan mo? Wala. May sakit pa siya? Wala na. Ubusin lahat. Ubus. Check ko lang para sigurado. Hindi kita sasaktan. Titingnan ko lang dito sa papel kung meron pang natitira. At i-detect naman to ng anghel ng Panginoon Kristo. Naninigarado lang ako. Bigla lumabig asawa mo. Kanina, sobrang init. Ayun po ako. Malamig ni katawan niya. Kanina, parang apoy.
Po, kahit po kagabi, So, sabi kita niya, mo ha, hindi na tayo pinahirapan ng pong Nazareno. Di ba sabi ko sa inyo kanina, ito pa lang ay may sanid. Hindi ito mawawala, basta-basta. Amen. Alas, meron pa natitira. O, kita mo, papel lang yan, oh. O, isipin mo yung papel, oh. O, nakapatong lang yan. Kung gano'ng katindi ang sakit niyan. Di ba sabi sa'yo, hindi gagalaw ang papel kung wala ito nakasanib. Binanggit ko lang ang Diyos sa pangalan ni Kristo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. O, di ba? Ipikit mo yung mata niya, durugin kita sa loob ng katawan niya. Hindi, huwag ka nang tumakas. Kalas, ubusin mo pa lahat yan. Marami pa daw. Ubus! Walang alam niyang asawa mo. Pagkagising yan, walang alam niya. Hindi niya alam yung mga sinasabi niya. Ngayon, marunong ka nang umiyak. Kalasin mo na kalasin yan. Di ba may gusto ka sa kanya? Ngayon, marunong ka nang umiyak. Hindi pinagtang sinasaktan. Ikaw kapret ka. Huwag kang iibig sa kanya. Hindi ka naiya sa balat mo. Mabuti kung umiibig ka sa kanya, wala siyang asawa eh. May anak na siya, 5. Ayan pa yung anak niya, lalaki nakatingin sa'yo. Eh kung tao ka lang, binugbog ka na nila eh. Ha? Salamat ka, hindi ka tao. Ala! Busin mo lahat, ang galig niya. Para matapos ka na ayusin ko yung hangin niya sa loob ng katawan niya. Huwag ka nang babalik ha. Doon ka sa malaking bahay nakatira. Malaking puno doon. Anong puno yon? Anong puno yung tinitira mo? Mangga? Ano ba to? Akasya. Akasya? Anong mga puno yon? Hindi mo alam? Basta doon ka lang nakatira. Paano ito napunta? Nakita mo lang siya? Bigay ka las. Bisa mo. Mabait ka naman eh, kaya hindi kita sasaktan. Huwag ka mag-alala, hindi kita susugatan. Kakapapakaladkad lang kita sa mga anghel ng Diyos. At wag na wag mo itong pupuntahan, tanda mo. Bilis, ubus! Bakit yung asawa mo, alam niya pa yung ginagawa niya? Hindi niya alam niya. Wala naman tong pling-pling. Di ba tinanong ko sa kanya kung kailan mo siya, huwag ka makikinig, bubagnasan ko yung mukha mo sa loob ng katawan niya. Sasaktan kita ng todo. Di ba tinanong ko siya, pag tinanong mo ko, ang sasagot mo lang, kilala mo si Kristo. Di ba sinagot niya, hindi niya kilala. Mo. Tinanong ko kung anong pangalan niya. Sumagot siya, kung babae siya lalaki, anong sinagot niya? Lalaki daw siya. Ano ka? Kapre. Sabi ko siya may sanib yun eh. Kaya hindi yan nawawala. Kanina sobrang init ng katawan niya. Unang pasok niya pa lang sa loob ng bahay at may tumawag sa akin. Sinabi ko sa kanya, may nakasanib sa kanya. Diba? Totoo naman, pero hindi ko malalaman kung anong klase nakasanib sa kanya. Hindi yan magagaling. Kahit anong gawin mo. Kasi may nakasanib sa kanya. Kahit umiinom siya ng gamot at hindi rin talaga nawawala, may nakasanib sa kanya. Kasi kung natural lang itong sakit, pag uminom ka, pagpapawisan ka, at unti-unti nawawala ng gamot, pag sinundan mo ulit, ikadaan na oras. Lisa mo ha! Kaya po sabi niya po kapon, para po Lisa mo! may nakasabit sa likod. Ang bigat ng sabi ko dito. May nakasanib sa likuran, may nakasanib sa likuran niya. Ang bigat ng dito ko, sabi niya, parang tinutusok ako, parang may nakasakay sa likod. Huwag ka na sasakay sa likuran niya, kapre! Naintindihan mo? Tigilan mo to! Maniwala ka sa akin! Kaya kitang saktan sa espiritual ng Panginoon Kristo. Binigyan niya ako ng karunungan na saktan kayo. Pero mabait ka, kalasin mo. Huwag ka nang ibig sa kanya, ha? Kalas! Yung mga tumatawag po dyan, ay naglalay po tayo. Tabi lang muna po at huwag muna kayong tumawag kasi nagahang po yung cellphone sa pagka-live natin sa ano. Ito po ay sinaniba ng kapre. Wala po yan alam sa ginagawa niya. Pagkatapos niyo po, tanungin ko po siya, nagtatanungin. Hindi niya po alam yung mga pinagsasabi niya. Bago ko po siya hilutin. Kasi kung dadaanin ko po siya sa hilot at ayusin ko mga hangin niya, hindi rin po ubra. Kasi yung kapre po ay nakapatong sa kanya yung mga kamay. Nakaganon po yung kapre sa kanya. Kaya nakita ko po yung kanina, bago sila pumasok ng gate namin at nakaupo na siya dyan, nakita ko yung kapre nakayakap sa likuran niya. May nakita po akong maitim. Kaya gusto ko lang matukoy kung anong klaseng espiritu to. Ano pa, wala na? Sandal yung katawan niya. Huwag mo na itong ulitin, ha? Naintindihan mo? Pag inulit mo pa ito, kakalasan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Naintindihan mo na? Masamang espiritu at masamang elemento at masamang kapre, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen! Oh, isipin mo yan, ha? Yan, ha? Wala na po akong ginawa dyan. Kung hindi tinawag, nandyan na talaga sa sulb ng katawan niya. Papel lang po to. Kita mo, knock-out po siya. Kayo mag-alala. Kaya handa yung tubig ng asawa mo. Madadasalan ko na. Anong pangalan niya?
Tansyo. Ay, di niya medyo lang Tansyo. Gina? Gina. Gina, ano na lang apelido? Tansyo. Tansyo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amin. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo, si Gina Tansyo. Pinabalik ka na ng aking Ama sa yung katawan lupa mo. Bumalik ka ulit at ibumalik yung diwa mo. Amen. Jesus name, sabi mo. 3 times. Amen. O, inom ka ng tubig. Buksan siya. Para magdasal lang kung nasa lang. May tatanong lang ako sa'yo. Ito na. Painumin siya. Konti lang. Tingnan mo muna 3 beses. Bago kita tanongin. Para pumasok yung tubig. Sige, inom. Oh, namula na yung labi ng asawa mo. Kulay niya. Nag-iba ng kulay. Napakaramdam. Oh, malamig daw. Kanina mainit. Oh, 3 times ulit. Sabi mo in Jesus name. Pagpag may ba mo. Ngayon, may tatanong muna ako bago mo galawin yung ulo mo. Pero hawakan mo muna ulo mo. Masakit hindi. Wala na sakit. Hindi na umiinit ang katawan mo. Hindi na masakit yung batok mo. At yung balikat mo. Wala na. Magang. 3 times ulit. Sabi mo, sa pangalan ni Jesus, maging payapa nawa ako sa pag-ibig at kapayapaan nyo. Kapayapaan nyo. Patawarin nyo ako sa aking nagawang mga kasalanan. Sa akin mga nagagawang kasalanan. Sabi mo, sa akin nagagawa mga kasalanan sa isip, sa salita, at sa gawa. Amen. Pagpagulit pa mo, dinilat mo yung mata mo. Masakit pa ulo mo. Wala na. Hindi ka na nahilo. Di ba sinabi ko sa iyo? Kung tatanong kita, isang tanong, oo lang, hindi at hindi, para sa mga nanonood sa atin. Di ba tinanong kita bago kita pinapakit at alam ko naman may sanib ka? Di ba sinabi ko naman, naririnig mo ko kanina? Bakit hindi mo kilala si Yesu Cristo? Di ba tinanong kita, pag sinabi kong kilala mo ba si Yesu Cristo, sasagot mo lang, oo. Tinanong kita kung Katoliko ka. At ang sinagot mo naman, oo, di ba? Naririnig mo ba ako? Bakit hindi mo mabanggit si Yesu Cristo? Naririnig mo ba ako? Eh bakit hindi mo sinasabing kilala mo siya? Ayaw ng bibig mo. May kumukontrol sa utak mo. May kumukontrol sa utak mo. O ngayon, ba't sinabi mong kapre ka? Sinabi mo ba yan? Ha? O, kita mo, wala siyang alam. Hindi niya sinabi mo kapre ka, doon ka nakatira, sa magandang bahay, sa malaking bahay, saan ka ba pumunta? Yun ang tinatanong ko sa iyo kanina eh. Di ba bago ako nagamot? Doon mo siya nakuha. Saan ka ba pumunta ng ikatatlong araw bago ka nagkasakit? Sa malaking bahay. Ngayon, sinabi ko. Oo, sinabi mo, doon, nakalive tayo, kina nanonood sila magpapatuto. Di ba sinabi niya na sa malaking bahay daw siya? Pagkagaling niya po doon, kinabukasan na po nangyari yun eh. Oh, di ba sabi ko sa'yo, imposible kasi nakita ko yung masamang doon dito. Sabi niya kasi sa'yo, nakaganyan kasi siya sa'yo. Oo. Kaya sabi mo kanina, nakaganyan ka. Parang nakaganon. Nakatanday siya sa iyo. Kaya sinabi ko sa'yo, sinabi ko sa inyo, hindi yan mawawala kasi may nakasanib sa kanya. Nakikita ko sa kuran niya. Ang best friend niya. Sinabi ko na kaya Bigat yung likod niya. Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi ko kayo basta mahilot kung may nakasanib. Hindi yan mawawala. O ngayon, nawala na sakit. O, dito na tayo. Next naman tayo. Hihilutin na kita. O. Pakiusap. Bawal mo na po tumawag. Okay na, wala na sakit. Panibago tayong video. Stop mo. Stop mo muna. Ano mo